Nandiyan ka? Tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Magandang gabi sa inyong lahat. Nandito na naman kayong nakikinig dito sa programang EDSA. At ngayong gabi, malalaman natin kung sino-sino ang mga sospek. Excuse me po! Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo at siyempre, kayo pa rin po yung nagiginig. Ito yung mga announcer parang sa mga sa peryahan. Paano kaya kung mga announcer sa peryahan na biglang maging DJ? Okay mga kaibigan, para pa sa ating mga nakikinig ngayon, kaya po ay sanay okay pa sa alright. At syempre, binabati natin lahat ng mga Grab drivers na nakikinig sa atin ngayon. Sana okay din kayo. Huwag kayong maglala dahil marami tayong magandang music. At tuloy-tuloy po namin ang sunod na bola. Teka lang. Bingo na. Papunta na sa bingo. Sunod na bola sa letra ng B. B. Numero 8. Wala pang bingo. Alabas. Sige, tuloy-tuloy po natin. Ito naman sa letra ng N. Magpabingo na lang tayo. Oy, eto sa mga kabisyo po natin dyan, ito alam nyo ba na, ewan ko kung nakita o dumaan to sa timeline ninyo, ito nga nag-viral to na post ng isang grade 12 student na naghahanap ng mag-aampon daw sa kanya. Oh no! Matapos di umano abandonahin siya ng kanyang mga magulang. Pero, ang sabi naman ng nanay niya, di naman totoo yun dong. Yan ang sabi ng nanay niya at marami din daw tumulong sa kanya. Binigyan siya ng educational assistance ng LGU. Tapos, nung binigyan na, hindi na nagpakita si Dodong. Tapos, meron din daw parang umadap sa kanya, umampon. 2 weeks lang, lumayas na. Ano ba talaga, kuya? Ano? Logican na natin to. O sige, logican na natin. Logican na yan. Logican na yan. Ano bang leksyon ng pwede nating makuha dito, Kap? Kapatid, kung may problema po tayo wag po nating ilapag sa SOCMED o sa social media. Diretsuhin po natin yung taong may concern tayo. 'Di ba? Hindi ka po matutulungan ng SOCMED sa totoo lang dahil marami lang dyan ang makikisawsaw. Parang mga leon yan na nag-aantay lang ng lalapain You have to contain the problem first sa mga taong concerned. Kasi sa SOCMED, mabilis, madali sila magbigay ng compassion. Pero, mas mabilis din sila magbigay ng panghuhusga at mag-prosecute pag nagkamali ka. Ganun yon. Kaya ingat sa bawat posting natin. Like halimbawa, nag-away kayo ng asawa mo. Huwag mo i-Facebook Live. May kilala ka bang ganon? Away nilang mag-asawa, nag-Facebook Live. Huwag mo i-Facebook Live. Kasi sa totoo lang maaaring magkapatawaran na kayong mag-asawa. Maaaring sa konting lambing lang, okay na kayo. Pero yung nakapanood sa inyo, yung pamilya mo, galit na sa asawa mo, tuwing pupunta sa nanay at tatay mo, masama na yung tingin. Nanggagalaiti na. Nagkakaroon na sila ng prejudice sa iyong asawa, sa iyong partner. Di ba? Gusto mo ba yon? Kaya sa mga kabisyo po natin dyan, na wag niyong gagawin. Halimbawa, okay na kayong mag-asawa, chill na kayo, nagkapatawaran na.
konting lambingan na, nagdugsing-dugsing na kamo. Tapos, hindi pa rin mawala sa utak ng mga utol mo, sa nanay at tatay mo, na minsan, ginawa ng asawa mo, nahulihan mo na may tibak sa bulsa. Ayun pala, hindi mo alam, regalo pala yun ng asawa mo dahil gusto niyang makita ka nakatibak sa ulo. Ang saya-saya! Clap your hands! Oh, wag ganon! Yun po ang leksyon natin. Yan po ang ating logic sa ngayon. Tandaan niyo po mga kabisyo, kung may problema, diretsuhin mo dun sa tao. Kausapin mo ng mahinahon. Huwag mong ipopost sa social media kasi pagpipiestahan ka lang ng mga marites. Pagpipiestahan ka lang ng mga vloggers, pagkakakitaan ka pa pala. Hoy, ang oras natin ngayon, 8:32 na ng gabi. At muli, iniimbitahan ko po ang lahat, lalong-lalo na sa mga taga San Andres. Ayan, bukas po, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 12. 11:11. Magsisimula po, ilalunch po natin yung MBC Operation Tulong. Sa mga nagtatanong, ano ba diyang Operation Tulong? Tang, pwede mo bang mabigyan sila ng idea, Tang? Aray! Bakit? Diba, trabaho mo yan? Bakit mo ko inutosan? O sige na nga, ako na nga lang. Ganito po yun mga kabisya. Bukas dyan po sa may San Andres Manila Gymnasium. Ayan, meron po tayong Operation Tulong dyan. Yan po ang pinagsanib na puwersa ng Manila Broadcasting Company. Ayan, yan po ang ating launching. Magkakaroon po tayo ng wala pong palansya. Baka ma-misquote nyo ako, sabihin nyo, oy, sabi ni Diego Bandido, napakinggan ko, may launching daw sila, so may lunch. Wala po. Ang meron po tayong medical mission. So, meron po tayong libreng medical check-up, meron po tayong libreng dental check-up, meron po tayong optical check-up, pwede po kayong mamili. Ang hindi ko po isi-sure, kino-confirm ko pa kung may tuli. May libreng tuli ba tayo, Kiko? So, alamin natin kung may libreng patuli. Okay, so bukas na po yan 11/11/2023. Operation Tulong sa San Andres Manila Gymnasium. Andun po lahat ang halos sa buong Love Radio team. Magkita-kita po tayo doon. Alright mga kabisyo, ang tabayanan, susunod na ang pinakamakinis na DJ sa Love Radio, The Black Panther of Love Radio. Pag alas 9 na, tutoy na. Totoy ba to? Susunod na! And of course, I'm just gonna leave you with a song. We got 34 after 8 o'clock. This is Metro's number 1. Here's a song from John Bon Jovi with Blaze of Glory. Keep it locked in right here on Metro's numero 1. We are 90.7 Love Radio. Hello there. Ako po si Diego Bandido. Love Radio, Metro's